di ba? Di ba nakita nyo duman ka doon? Duman ka doon, ano, private, sabi, private property. Ito, binili ko to para sa atin yan. Motovlog. And dito po kami ngayon sa Bayambang. May charity po kami. And may charity po kami na isang team namin na may ano na yung sakit niya ano? Yung sakit ng anak niya. So benta kakabangan ko. Oh, si Abol, ano na yung sakit niya ano? Yung anak ko charity. Congenital hydrocephalus. Yan po. Yan po yung sakit ng anak ni Ma'am si Alexis Alexis. Samson Yeah. from Barangay Paragos, Bayambang. So yan po yung charity po namin. Yan. So this team is Team Pangasinan yan. Yan po kami. Team Pangasinan, Team Pangasinan Club. Yan, dito po kami ngayon sa Bayambang. Yan. So mamaya po pupunta po kami ng ano, magsi-swimming kami mamaya after nito. Yan. So kita tayo mamaya. Na po kami sa bahay ni Alexis. Yan po yung charity po namin. Yung anak niya. So yun, silipin po natin yung ano. Ayun. Ay Ma'am si Gustavo. Siya ba? Ayan po. Ayan po.
na siya? 4 months po. Sa? November. Say hello guys. Mga kasama namin. Mamaya ulit. Yan, thank you, kumpadre ah. Yan. Are. Wala nyo, lapit ha. Yan, putang. Ang putang. Ay, naibong. Sino na nagkano? Meron si ano? Meron na naglagay na iba dyan. Ayun o. Wala na, sumasama yan. Sa aking hideout. Yan. Kung dati po sa aking last video ay nagbitbit po ako ng tropa. Ngayon ang binitbit ko naman mga ka-team ko. Yan. Team Pangasinan. Si Zell. Zell Motovlog. Ayan. So nung last na pumunta kami dito is Monday. Kung napapansin niyo po yung video ko ay makinat yung tubig nun. Yan. Ngayon po malinaw na. Kasi siguro mga 5 days na walang ulan kaya yan, malinaw. Yun o. Ayan o. So yan mga ka-team ko guys. Yan, sila po yung binitbit ko dito. Galing pa kami Bayambang. Galing pa kami ng Bayambang. Ayan po. Galing po kami sa charity. Sa after ng charity namin. Ayan. Sinama ko sila dito. Kaya bakit? Ayan sila, yan si Rod. Rod, yan yung pinakapogi ng Team Pangasinan. Anino. So kakatapos lang po ng aming charity event. So ngayon binitbit ko siya rito. Binitbit? Nasa kami lang siya. Matibay ka. Kung yung last Monday mga tropa ngayon, team ng club. Ilan na ba chicks ang dinala mo dito? Ilan na chicks ang dinala mo dito? Hindi ko na bilang eh. Shout out ka dyan, oh. Sa mga asawa namin. Shout out sa asawa niya, ano pala? Sa asawa ni, sino na asawa mo? Sasama ka rin dito? Sabi niya, sasama siya, di mo siya sinama.
Next time, sama kayo, sama. Ay, Dags. Baka may gusto kayo shout out dyan. Ako po ni Baga. Yung asawa mo, iniwan mo din. Uran. Tila mo sila. Kasama nila mga asawa nila. Lalo si Papsalan. Kanto, ayaw. Bakit? As always, kasama niya ang asawa niya. Ayan o. Ayan o, legs. Legs. Alright. Yan. So, mamaya, maligo tayo. Sige na sa akin, pangidra ka. Taplot, ginatog. One, two. One. One.